Hello, magandang gabi sa inyo dyan, mga Kabicolano. Ito rin naman, meron naman kami isang laban ngayon. At pakikilala ko sa inyo yung mga kalaro natin ngayon, taga Makati, taga Barangay Pio del Pilar. Ayan, susubukan na ulit natin. Makakalaban nila yun, siyempre yung team Papawis, yun magkakalaban nila. Ayun guys, abangan mo kayo mamaya. Papunta pala yung player. Baka nyo yung laruan namin mamaya. Ayun guys, maraming salamat, subscribe and pindot na yung notification bell para update kayo sa mga bago namin video. Maraming salamat, ingat po kayo palagi guys. At susunduin muna natin yung dayo kasi medyo naliligaw sila, bago lang kasi sila dito sunduin muna natin. Sama natin si boss natin. Ayun, nagmumotor. Ayan guys, sinusundo na natin yung kalaban natin. Ayan, dalawang sakyan na yun. Rek. Pre! Ito na lang pre sa akin, pre muna pre. Ayan pre. Pre, dito yung isa pre Dito. Oo. Doon yung sa akin. Sa'yo. Dito na lang. Dito. Dito. Saan pa mo rito? Sige, sige. Hi. Hello. Shout out, shout out. Hi guys. Ayan. Ayan, tara, punta tayo sa court. Ay, si Mari kasama Big boss. Sakto na, no? Ay, paano mo pa kaya konti? Ay, sakto na yan. Thank you. Thank you, thank you. Oh, hello. Kanino anak yan? Zoe po. Pangalan niya, Zoe. Ay. Pamangkin na. Si parang Eli, siya lang gagawa-gawa dito Malamang mag-aanuhan kami dalawa Para pawisan lang. Oo, tama yun. Ayan yung mga malalakas mo. Oo. Ganda pa natin laruan niyo. Oo. Ayan mga kasama mo yan. Oo. Miss by Kuya Buban. Tawakan mo muna. Palit tayo. Pasti. Lambat.
Hindi ko alam eh. Baba mo na. Yan. Sumapos ka ngayon, Berta. Sumakamos ka ngayon. Scott. Di ko alam eh. Kanina pa? Kasi simula pa lang. Wala pa nga ng change court. Hindi nga rin alam. Artig lang eh. Ha? Sapak ba?
Nabasa na sa akin. Bili ng bili, di mo ako binibigyan. Tubig. Uy, let's June! Wow, wow, hindi nakapaglaro. Ano ka, o yan, o. Extra. Uy, kal... Pang-inang yan. Ano may sinok? Ano tawag yung package? Ano ka pakiugan mo? Alis ka yan. Ito na. Rodrigue! Sablay gag.
Ubi Bryant ang puta. Ubi! Dumulas? Dumulas? Hoy! Pirog sa mga kanto. Nakita mo. Umalis ka nga dyan, nakaarang ka. Picture mo ako, dali. Umalis ka dyan. At umalis ka dyan, sabi. Huwag kang magulo dyan. Nangangalay na ako. Huwag mong galawin kasi nasisira. Patayin buti ka! Score!
Pinatali ko na nga eh, para hindi na mahuli. Binulat ka eh.
Tago ba?